salamat. Yan, ano mo, tala mo. Oo. Yan. Ne. Yes, ka doon. Ayos ka mo. Thank you, man. Si Tapilo man wala eh. Tapilo man wala eh. So mga subscribers, ito po si Modelo Magkepeng 2. Dito po tayo sa bahay nila Noel Lapus. Ayan, siya po ay Andrew Ganabentosa. Ayan si Mother.